So hi! Welcome back to my YouTube channel, and for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malalaman kung sino lagi yung kachat ni VF or GF sa ating messenger. So mostly guys, dito lalabas yan once na mayroon tayo laging nakakachat or nakakausap sa ating messenger. So mula sa ating mobile device, itap lang natin or i-open lang natin yung ating messenger account. And then dito guys, sa chat list, para makita kung sino ba yung laging nakakausap dito sa messenger, ang gagawin nyo lang guys is itap nyo yung search bar na nandito sa may taas. And automatic guys, lalabas dito yung mga recent searches or yung mga sinearch natin dito sa messenger. So dito nyo siya guys malalaman sa suggested. Once kasi guys na lagi nyong kausap ang isang tao, dito lalabas lahat ng mga nakausap nyo nitong mga nakaraang araw kasi sila yung nasasuggest ni messenger. Since nga dito kayo nagkaroon ng interaction nitong mga nakaraang araw, kahit nakabura na sa chat list yung mga conversation ng mga taong nandito, lalabas at lalabas pa rin yun guys dito sa suggested account kasi nga nagkaroon kayo ng communication or interaction this past days or this past months. So ayun lang guys, ganun lang kasimple kung paano nga ba malalaman kung sino lagi ang kachat ni GFBF sa ating messenger app. If you have a question, kindly comment down below and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And thank you for watching!